Hi guys! So for today's video na pala guys, ay kakain po tayo ng mani. So ayan nga, peanut or mani. Yummy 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 in my tummy. Ito, mani. So kain-kain tayo ng mani guys. Sarap ng mani guys. Sarap. Sarap naman guys. Pinaka-paborito ko po talaga itong mani. Yan. Yan ha. Sarap naman eh.
guys. Ayan, ang sarap-sarap. So, hanggang dito na siguro ang ating video for today. At bye-bye guys. Subscribe and follow for more videos.